Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Tama na sa pagchichismis, Kuya Ate Kute. Oras na para magbigay o magbigyan ng pansin ng iyong sarili kung saan iniiwasan na yung mga, uy, alam mo ba, siya, ay grabe na siya, oh my gosh, oh. Diyos ko, non-stop ang mga bulungan dyan. Baka naman gusto mong bulungan yung sarili mo na ngayong Women's Month, lalo na sa mga kababaihan. Ay, I deserve to be better. I deserve na mahalin ako ng asawa ko na hindi ako kinakabahan sa tuwing sinecheck ko ang cellphone niya. Anyway, nagbabalik po ang inyong kataldalan na dadalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, since part of the Women's Month is syempre taking care of our body. May marami pa rin nga kababaihan na nagtatanong kung paano nga ba magbabawas lalo na sa mga medyo overweight at kung paano nga ba magdadagdag lalo na dun sa mga kababaihan na medyo pinalaki ng parang tingting. Diba? Alam mo, walang masama sa ganung size. We all respect each and everyone's body. Pero syempre, meron pa rin tayong will to be a better person. Diba? So kanina sabi ko nga kung meron kang kagustuhan na maging payata pero medyo obese ka ngayon, ang tawag dyan is kailangan mo na mag-start ng calorie deficit. Ano nga ba ang ibig sabihin niyan? Ang calorie deficit po ay ang pagbabawas ng pagkain at ang pagbibilang ng calories para hindi ka nag-overeat. So kung kanina nabanggit ko na nung pumunta ako sa KFC, nakikita ko na doon yung nakalagay na KCAL or yung calories ng pagkain, at least mas nagiging aware ka. So ano nga ba yung mga dapat mong sinusubo? Wag kasi puro subo ng subo, be. Subo in moderation. Diba? So, calorie deficit po ang sagot dyan, no? Again, pag nagka-calorie deficit, alam mo, makwento ko lang, no? Marami ang natatakot sa kanin. Hindi ko alam kung ba't kayo natatakot sa kanin! Inaano ba kayo ng kanin, ha? Alam mo, ang kanin, isa yan sa mga pinakamagandang source of energy. Kaya tignan mo yung katabi mo, lalamya-lamya, B. Diba? Kanin, sabayan mo ng gulay. Alam mo, kung hindi ka nasanay kumain ng gulay, subukan mong kumain ng katuray. Dapat ngayon pa lang medyo binabalance mo na yung kinakain mo. Dahil alam mo, sa totoo lang, no, mas mataas na ang chance ang mamatay tayo ng maaga ngayon. Oo. Dahil bukod sa iba't ibang klase na ng pagkain na kung ano-ano nilalagay, yung for example, yung pagkalagay ng pagkape, yung kape nalalagay mo pa ng cream cheese, tapos lalagyan mo pa ng pistachio chewy katayfi dun sa may lid nung kape, o budang taas ng calories niyan. Mabilis ka ring mamamatay. Pero syempre, kung alam mo kung ano yung mga kinakain mo, binibilang mo. Hindi naman porket nagka-calorie deficit, everyday healthy, no? Let's try to choose whole food. Ano po ibig sabihin ng whole food, Mara Tony? Whole chicken po yung kakainin? Hindi po. Ang ibig sabihin po ng whole food, may balanse po yan. May go, grow, and glow. For sure, inaral mo yan ng elementary, be. Diba? Smaller portions of rice, smaller portions of vegetables, and of course, a bigger portion of protein para matagal kang maggutom. Yun lang ang technique doon, ha, sa mga nagka-calorie deficit. Kung hindi ka pa nagka-calorie deficit, try mo nang magbilang. Hindi mo nakaka-stress yan, may calculator, huwag kang tamad. Diba? It's not for you, it's not for me, but it's for you, baby. Diba? For a better and sexy you, darling. Anyway, para naman sa mga gusto mag-calorie surplus, ako'y magbabalik maya-maya lamang. Relax ka muna dyan. Isulat mo na yung mga gusto mong bilhin sa grocery for the calorie deficit start kinembot. Habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!
set. Metro's number one, Love Radio. Basic!